So unsa may plano sa gobyerno, taman ra ba sa ayuda? Pero kay ni Sibat man mga igalang taga dip-dip. Kaya paminaw na to ning kasuko ni Miro Kimbo. Sige daw, katropa nga Gab. XFM Katropa. We call on Congressman Elijah San Fernando. You have the floor from Kamanggagawa Party List. Thank you, Mr. Chair, but let it be put on record that the Department of DepDep Dip-dip. is not even here. Nauna pang umalis, Mr. Chair. Yun yung pinupunto ni Deputy Speaker Raymond Mendoza. Na hindi prioridad ng executive at ng administrasyon ang mga manggagawa. Pero yun yung Mr. Chair, nauna pang umuwi. Oh. DepDep Secretary. Mga tanong ng mga manggagawa, nakapatungkol sa DepDep. Also, Mr. Chair, let it be put on record na nauna ring umuwi. Ngayon lang nagpakita si Secretary Go. May batasan ni mga sekretary ni BBM, no? Pero naunang umuwi. Lagi nga nating nakikita sa mga committee hearings, Mr. Chair, si Yusek Adriano. Dapat may promote na nga si Secretary Adriano. Si Yusek Adriano. Ang punto lang dito, Mr. Chair, nag-prepare kami ng mga tanong na naka-address sa DepDep, sa economic managers. Na binsoy? Lalong-lalo na sa DepDep dahil yan ang lead agency na nakatoka na magbigay ng mga rekomendasyon patungkol sa national economic policy natin. At wala sa current national economic policy, wala ni isang statement, Mr. Chair. Walang kahit anong policy recommendation, Hinay lagi na Gab. walang kahit anong policy statement, walang kahit anong intervention sa mga wage earners natin, particularly minimum wage and middle income earners. Pinagmamalaki ng executive at ng administrasyon, nagbibigay sila ng ayuda. Yan. Pero hindi lahat ay nabibigyan ng ayuda. Correct. Nagpapasalamat ang mga transportation workers na nabibigyan sila ng ayuda. Pero hindi lahat ng transportation workers nabibigyan ng ayuda. Correct. Pero anong tindig ng administrasyon sa mga manggagawang minimum wage earners Wala. at sa mga middle income earners? Wala. Naiwan sa kangkungan. Ay. Walang intervention ang gobyerno. Walang kahit anong pronouncement ang administrasyon. Natulungan man lang ang mga minimum wage earners. Malaking problema to, Mr. Chair. Dahil tayo, handa tayo, kahit abutin pa tayo ng madaling araw dito, okay lang sa amin. Nananawagan niya kami ng TUCP, magkaroon tayo ng emergency session para lang mapag-usapan yung sahod ng mga manggagawa. Tapos anong maabutan natin? Mga sekretary mismo na uunang uuwi. Anong mensaheng pinaparating yan sa mga manggagawa? Wala sila pakialam. Na kahit nasa gitna tayo ng krisis, Bahala mo diya. nasa gitna ng pagdurusa ang mga manggagawa at ordinaryong Pilipino, nasaan ang mga sekretary natin? Anong pronouncement ng gobyerno sa mga wage earners natin? Wala tayong marinig. And this is exactly the platform, Mr. Chair. Pasensyoso ang mga manggagawa. Maintindihin ang mga manggagawa. Nag-antay nga kami hanggang ganitong oras para lang makausap yung mga economic managers natin na alam ng labor movement na nangunguna rin na humaharang sa any wage increase. Economic managers ang pumatay sa legislated wage increase 200 pesos. At alam din ng labor movement na economic managers ang nasa likod ng hindi pag-usad ng National Minimum Wage Bill, House Bill number 8081 dito sa House of Representatives. We all know that. Mga economic managers ni And this BBM. is the platform, the right platform, Mr. Chair, for us to talk with them and implore them. Now, sana man lang mapag-usapan natin yung sahod ng mga manggagawa. Sa Uplift Committee, walang dole. Nakailang committee hearings na. Ang binabanggit palagi, puro ayuda. Pinagsisigawan na ng mga manggagawa, itaas nyo yung sahod. Bibigyan nyo yung mga manggagawa, 1,500 na ayuda. Anong klase ng Mr. Chair? Parang namamalimos yung mga manggagawa. 1,500, 3,000 pesos na ayuda. Magkano yan? Arawan. Kung bibigyan nyo ng ayuda mga manggagawa ng 1,500, ang kahulugan niyan, 50 pesos per day. Tanungin ko kahit sino. Dito, sa bulwagang ito, may mabubuhay ng 50 pesos kada araw? Sino bang pinaka-apektado? Sinasabi, Mr. Chair, ng Uplift Committee na priority
yung mga pinakaapektadong sektor ng ating lipunan. Ang mga minimum wage earners at middle income earners natin ang isa sa pinakaapektadong Correct. sektor ng krisis na meron tayo. Tinuod na. Sino ba ang mga sumasakay sa jeep, sa bus? Di ba mga minimum wage earners, mga middle income earners? Alam ba ng mga sekretarya natin? Ng mga minimum wage earners natin? Yung mga waiter, yung mga security guard, yung mga pumapasok, mga nag-a-assist sa atin dito, mga minimum wage earners, pumapasok, nakamotor yung mga yan. Nagpapagas. Correct. Nagpapakarga ng diesel. Nagpapakarga ng gasolina. Yung 300 piso na mga minimum wage earners natin, dati kayang pumuno niyan ng motorsiklo. Ngayon, magkarga ka ng 300, maswerte ka na kung umabot ng kalahati. Alam ba yan? Ng Department ng DepDev? Alam ba yan ng DOF? Alam ba yan ng economic managers? Nabubuhay kayo lahat sa simulation nyo. Hindi nyo alam ang tunay na buhay at karanasan ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino. Pagka-the best kayo. Yan ang pinupunto namin. Tapos anong sasabihin nyo? Gawin nating priority ang mga pinaka-apektadong sektor ng ating lipunan. Mga manggagawang wage earners yan. Yun ang pakiusap namin ng TUCP. Kausapin nyo man lang ang mga manggagawa. Kausapin nyo man lang kami, apektado rin kami. Pero walang kahit anong intervention. Sinong sasagot ngayon, Mr. Chair, sa tanong namin? Wala dito yung DepDev. Si Hindi BBM. man lang nagkaroon ng hiya na mag-iwan ng kahit na assistant dito, Mr. Chair. We call on Congressman Elijah San Fernando. XFM Katropa. Daghang salamat Congressman Elijah San Fernando of Kamanggagawa Party List. Very mga higala, no? Sama sa akong gi-explain kaganina, no? Ang utok mga higala sa atong administrasyon, matod pa, tulungan natin yung pinakaapektado. Taman ra sila dito sa tricycle. Wala gyud sila naghuna-huna nga kinsa may musakayan ng tricycle. Ang man may galag kana ra mong field trip ng mga tag-iyas tricycle, mga ni income na sila tungod kay dunay pasahero. Ang pasahero asa paingon muadtos trabaho. Pero singlan og mahal may gala kay moingon mas tricycle driver mahal na ron, may sabta na to. Mga katropa, okay na gitabangan sila. Pero taman ra ba diha? How about us, kami diri? No? Nakatampo man sabi sa ekonomiya. No? Kanang mga security guard. Kanang mga naga-deliver mga higala. Or even diha mismo sa gobyerno mga kaigsuunan. Apektado kanang mga JO, kanang mga suguonon diha. Bullseye. Bullseye. Apektado na sila mga kaigsuunan. Bisan siguro ng katrabaho sa Malacanang. Pero ang pangutana, gibate ba ning BBM? Wala lagi. Wala ni sila katugkad mga higalas, tinuod niya kahimtang. Ano man, mga dato, mangguning mga tinuhak. Bullseye. Bullseye. Awa, nanggawas niya karon. Tinuod man po nang ingon niya. Ang unang-una nga muharang, mga igsuon, kung doon ay mga increase, mismo ang mga economic managers ni BBM. Katong mga advisor niya, nga mga ekonomista kunuhay. Pero doon na to yung mga kalambigitan dito mga higala sa mga kining mga oligarko nga pugngan mga higala ang any increase ngadto sa mga yanong mamumuo. Bullseye. Bullseye. Muna siyang punto diha. Matod pa sa ilang uplift, tabangan nila ang mga pinakaapektado. Pinakaapektado karon bay dili lang ang sektor sa transportasyon. Ang pinakaapektado karon mga kaigsuunan kanang kinahanglang mulakaw paingon dito may gala sa ilang trabahoan. Kanang kinahanglan manarbaho. Katong may trabaho dito apektado kay apektado na to daan. Ano ba pod may gala paingon yung lisod na gyud ron? Gibuhi ra ka sa balay palis. I mean, kanang kuan ba kanang pinakaapektado ron katong wala sila'y choice ba gumikan kay kung undangan sad nila ning ilang trabaho, this is the only bread and butter that they have. Maura ni mga higalay ilahang source of income. No? It's the only bread and butter may higalang ilang kakuhaan, ilang ikadunol, ilang mga higalang hatag ngadto sa ilang mga anak o sa ilang house o sa ilang pamilya, mga kaigsuon.
Munang bisag ipit na. Musakay gyud gihapon kay lisod mabugbagtas. Nya kamo di nakadawat og ayuda. Maningil lang gyud gihapon mogmahal moingon mo nga. Mahal naman ko dron, ma'am. Mahal naman ko dron, sir. Bantay, ha? Kini ato mga tricycle driver, mamlihog, manghangyo ta ninyo. Nakadawat naman mong 5 mil, arang-arang. No? Mga operator, ay na magpangayo, ana. Ihatag na lang sa mga driver na. Total, ginarimitan man pud mo kada hapon. Wala man pud na kompromiso ng inyong remit. Remit magyug kagyod. Oh, mas mayo pa ganig inyo nang babaan ng inyong kuan ron? Tanang mga operator diha. No, mas gwapo ka ganig babaan ninyo ng inyong remittance kung naanad mo remit og 300. 250 lang sa ron. Oh. Unya mga driver, ayo sa bug kuan. Kini bang ay punyog igang ato mga pasahero? Kay maura mo na gabuhi in tao ninyo. No, ay agad mong ingon nga, may mga nagsalig taan na nila. Kisa man di mo gisalig at BBM? Naa ang transportasyon, gumikan kay naa mo ginatransport, na ay mga taong musakay. Pag way mga taong musakay, unsa may pulos ninyo, wala man. Ay! Tinuod man na. So, ayaw pod sila in taon, mga igala, og ipita. No, ayaw pod in taon sila og, kuwara kayo, uban mo ingon nga, wala na bitaw. Uban mo kung magpahimulos. No, nga, lisod ka ron, no, sakyan sang kalisod. No? Hantod nga, ultimo, ang iyang isig kaingon nga, utro pong kalisod, ipiton sa niya. Oh, nakadawat naman kagayuda. Ay, nagpaningil diag sobra. No? Ay, nagpaningil diag, imo pang iparehas karon. Ya, saan man mo katropang Arnel nga, o di po may maningil og mahal, o sabi makuan. Mubalik gani sa akong gingon gani. Nga mura ra galabay kwarta ang gobyerno. Kaya kung giapod-apod o gi-subsidize pa na may gala sa gasolina ninyo, adi ba ka maningil og mahal kay brato man imong palit sa gasolina. 50 na may bayad nimo nya, 70 ang gibayaran sa gobyerno. Okay on dato. Bullseye! Bullseye! Karon ang mga economic managers di BBM asa mo atubang diha sa kuan. Di oy. Niya ini anha may katropa. Pag abot niya ang kamanggagawa na mangutana ato anang uli. So dakong kabastusan oy. Nga gihimo mga igala ngadto sa kamera. O kani nga grupo. Og definitely ngadto mga higala sa girepresentahan. Kining kamanggagawa party list o sabay girepresentahan niini ang mga yanong mamumuo. Nga tinuod mga igalang maoy apektado tingala gani ko no. Nga ang tinuod nga apektado kani man yung mga yanong tao in middle income earners. Pero ang ayuda may igala diretso dito sa kuan. Ini mga igalang transport sector. Apektado man sila pero labaw ba yung apektado gyud ni mga igala ning atong mga mamumuo? No? Pinaka-apektado. Nya walay plano ang gobyerno para sa tuay. Wala. Kay tanawa ang sunod ganina unsa man tuingon ni BBM, transport sector na pod, no? Transport sector gyapon. Mga kaigsuonan. So aside from that, kato mga sumasakay unsa man doon ninyo? Bullseye! No? Bullseye! Sa ilang panginabuhi, sa ilang inadlaw-adlaw, nagplano man to sila nga tagaan ko og ayuda ang mga middle income earner para sa kuha, middle income earner man ko. Tagaan ko 1,500 ang buwan. Sa sunod buwan, wala na kahibawag muhatag, pa inyo na lang na oy. Oh, tinood. Inyuhan na lang na. 1,500. Kaya ko rin nakitaon mga igala sa Facebook. Hatag na lang na dito sa uban. Bullseye! Bullseye! Sa ako, Pero sa uban mga igala, mudawat man yun. Pero in taon, unsa may mahimo ang imong 1,500? I-divide ko na ng 1,500 sa 30 ka adlaw. Pila na agab? 50. Oh. 50 pesos ra. Bullseye! Bullseye! Ang pliti sa tricycle, mga igala, 30. One way. 25. Pabalik, 25. Pliti ra yun. Oh. Sa tricycle pa na, ha? Papay labot ang uban, may igala. Bullseye! Bullseye! Ay, nako.
O gining bahina may galatot kaninyo sa Santon Vitamin C, the alkaline vitamin C, sodium ascorbate, ascorbic acid may gala, mo generic name nining sa Santon Vitamin C. Ato na kini mangustin, and of course mga igala kining sodium ascorbate nga makatabang kanato may igala maligo na nga tong lawas. Aron nga dili kita mga igala dali taptan sa mga sakit mga kaigsuonan.